Sayet ang pamper som po niya ang mga ansyuseno Bakit na tiyano na Kasyong na siyong paglo Kanunay som tenen yan ang mga inaalaw Mang song ka siya seno Kamang mo si tinminte Lang tuwang silating ka sa alay po Ang mga ipalingin kahit Ipalag na siya mo Kasing hiya na siya som tenen yan mga inaalaw Kaya mo kailangan pera Taurayan at longseran Karin like a basic ayasan Ilatoy sa sendong Balik na tiyano nila Kasi yung hiyan siyang paglo Kanunay na lekisong tenen yan mga inaalaw Kanunay isong tenen yan ang mga inaalaw Sa mga pag-usap